Good evening, everyone. I am Kim Carla Lagarzon. And I am Elsie Laluño. And I am Israel Corte. And we are the reporters of Global Education, the Global Teachers. Motivational quotes. The fact that you are worried about being a good teacher means that you already are one. So, kapag iniisip mo kung paano ka maging mabuting guro, ibig sabihin, isang mabuting guro ka na. Tama ba? Ayan. Dahil dito, iniisip mo na yung kapakanan ng magiging estudyante mo. O concerned ka sa kanila. Kasi iniisip mo na yung kahihinat na ng buhay nila sa YouTube. Sa pagtuturo. Teachers have three loves: love of learning, love of learners, and love of bringing the first two loves together. Scott Hayden. So, sa aking pagkakaintindi, ito naman yung love of learning. Ibig sabihin, yung pagmamahal mo sa pag-aaral. At yung love of learners ay yung pagmamahal sa mga estudyante, yung mga nag-aaral pa lamang. So, kapag pinagsama mo yung dalawa, yung love of learning at love of learners, alam natin na makakabuo tayo ng magandang pundasyon patungo sa magandang kinalalabasan ng mga estudyante. Ibig sabihin, matututo sila at magkakaroon sila ng sapat na knowledge para magkaroon o magka-progress pa sila. When someone asks why anyone would ever become a good teacher, remind them why it's worth it. Every job has its up and downs, but not every job can change a life. So dito naman po sa quotation na to, parang sinasabi niya na pag may nagtanong daw sa atin o sa akin o sa inyo man na bakit mas gusto mo magturo o maging isang teacher, ang kaya nating sabihin worth it naman to kasi kaya alam naman natin lahat ng course o lahat ng profession ay may up and down. Pero ang nag-iisang profession na alam ko na kaya magbago ng buhay ng tao ay ang teachers. Kasi kung wala pong teachers, paano na matuturuan o mabibigyan ng knowledge ang mga doktor, yung mga iba't ibang mga courses na lang po. Yun po yung pagkakaintindi ko dito. Content. Global Education, the Global Teacher. Motivational quotes, objectives, abstractions, discussion. What is global education? Why now? What can you do? What is global teacher? 10 steps in global classroom. Importance of global education and global teachers. References. Objectives: understand the global education and being global teacher. Appreciate the importance of global education and global teacher in the world. Apply the steps of global classroom in teaching and goal for achieving global education. Abstraction, global education and global teachers. To complete globally would mean to prepare teachers who are capable of changing life education needs. Today, global teaching is not only applied in the classroom, but on social media, platform which expose students to a large and diverse population of ideas and cultures. Global teachings encompass a range of interests that can cover anything from how other students live in other culture to environmental issues. Discussion. What is global education? A global education is one that incorporates learning about the cultures, geographies, histories, and current issues of all the world's regions. It emphasizes the interconnectedness and diversity of peoples and histories. Global education develops students' skills to engage with their global peers and highlights actions students can take as citizens of the world. Global education enables people to understand the links between their own lives and those of people throughout the world. Global education helps students to develop their skills, attitudes, and values which enable people to work together to bring about change and take control of their own lives. So ano nga ba ang ibig sabihin ng global education? Nandito yung culture, geographies,
histories, and current issues sa buong mundo. So, hindi lang siya nakafocus sa isa, kung hindi napakalawak ng kanyang sakop. Iba't ibang aspects yung kanyang kinasasakupan. At nakakatulong ito sa mga estudyante para ma-develop yung kanilang skills, attitudes, and values. Yun po. So, tama naman po. Pwede ko pang idagdag dito, yung parang, what is global education? Yung unang nabasa ko to, at pumasok sa isip ko ay, yung from the word global na lang po, na hindi lang siya dito sa ating lugar, o hindi lang siya dito sa ating komunidad, but in the whole entire universe po, o sa buong mundo po. Na kung saan kailangan magkaroon tayo ng awareness sa mga nangyayari sa ating kapaligiran at saka sa buong mundo. Dahil dito po, pwede nating i-lift up ang ating country, hindi lang po ang ating country, kundi pati ang globally. At saka, kapag meron tayong global education, magkakaroon tayo ng awareness nga po, na kung saan kaya natin o mayroon tayong background sa kanila at alam natin kung paano natin sila irespeto at ating adjustment para sa kanila. Ikaw, Israel? Yun nga, sabi nga, kung makikisalamuha ka sa ibang countries, hindi naman, dito lang tayo lagi sa ating country, siyempre. Kailangan din natin ng respeto sa bawat isa kapag makikipag-usap tayo. Oo, may background tayo sa kanila at sa nangyayari sa buong mundo nga. Global education aims to develop the knowledge, skills, and attitude needed by responsible world citizens. Global education can provide knowledge, teaching, and ideas, teachings, and resources for designing lessons on world religion. From creating units on Asia, of Africa, and from teaching about global issues such as AIDS, refugees, and world hunger. So dito, kailangan nating aims lagi sa atin yung development ng ating knowledge, skills, at attitude sa pakikisalamuhan natin sa bawat tao makakasalamuhan natin sa pang-araw-araw na lang natin ng pamumuhay dito sa ating bayan, bansa. Opo. Tapos, ang global education din daw po ay layunin din nito na maging aware tayo sa mga nangyayari sa ating, hindi lang sa ating, dito lang sa ating communities, kundi in the whole world po. Na kung saan, alam naman natin yung issue ng AIDS, tsaka yung refugees, and world hunger. Kaya yung mga issue, simpleng bagay na to, mas, kumbaga, magkakaroon tayo ng knowledge about dito at pwede tayong mag-adjust o ano ba yung prevention na ating kailangan gawin. Katulad po nangyayari na ngayon sa ating mundo na yung pandemic, na kasagsagan ngayon ng pandemic, at without the global education, paano natin malalaman na may pandemic? Paano tayo makakakuha ng yung bakuna? Yung sa simpleng global education po, malawak ang saklaw niya at talagang kahanga-hanga ang relationship ng bawat bansa sa isa't isa. So, Tama yung kay Elsie dahil nga dun sa awareness, nagiging responsable din yung mga bawat tao sa ating mundo. Yun. why now? Bakit nga ba merong global education ngayon? Global learning is essential in the 21st century as a barrier between nations and people continue to fade. From the information we consume to the business we conduct to the people we met, our lives are becoming even more global. The diversity of our communities reflects this reality as well. It follows the students need to become more informed and compassionate citizens, and the teachers are critical to making this happen. So, yung global education o yung global learning natin ngayon, napakahalaga niya sa 21st century sa atin ngayon. Dahil ito po yung makakatibag ng parang ito po yung makakatibag ng parang yung discrimination para sa akin. Kasi po, with the awareness or yung parang meron tayong kasunduan or nauunawaan natin yung ibang lugar o ibang bansa, para na po tayong mayaman sa knowledge at tayo ay masasabi ko na madali tayo magde-develop. Hindi lang po ang ating nation, kundi buong mundo, sabay-sabay tayong aangat. At saka po, kunwari po, yung global learning din po, kapag tayo may nakikitang ibang mga tao, doon po pumapasok na din yung mga
yung global learning na kung saan po nagkakaroon tayo ng background tungkol sa kanila at yung socializing natin sa kanila o yung pakikitungo po natin sa kanila ay mas nagde-develop. At saka po, di ba sabi nga din po na ang students ngayon dapat ay maging informed sila ngayon o maging aware sila dahil hindi naman sila basta-basta magiging aware kung hindi din po dahil sa mga guro. Kailangan ang guro din po ay isa sa mga tools or roots para po maging aware ang mga bata sa nangyayari sa kasalukuyan. At kumbaga isipin ng guro kung paano niya ba ipakikita yung mga pagbabago na makakabuti sa ating lugar. Yun po. So, sa akin naman, dito sa global learning, ibig sabihin, pag may idea ka, mas magandang ibahagi mo rin sa iba, di ba? At yung ibinahagi mong yun, may babahagi din rin sa iba at makakakuha ka pa rin ng ibang idea galing sa kanila. Yun sa akin. Yung sa akin naman, dudugsungan ko lang yung inyo. 'Di ba napaka-importante napaka-importante ngayon lalo na sa ating 21st century at dapat informed talaga yung citizens which is tayo at saka yung teachers para maging ganap itong ating para maging ganap yung ating mga nangyayari sa atin, yung mga changes, dapat alam natin, aware tayo para magkaroon tayo ng, kumbaga, handa tayo kung ano yung gagawin natin na solution. What can you do? All educators have a responsibility to create a global inclusive environment for students. Schools, for example, can promote a more nuanced understanding of the multiple perspective held by the world's people. A global classroom can enable students to connect with other ideas and cultures as they navigate and evaluate a variety of information. The global learning experiences prepare students to engage the larger world with greater confidence, thoughtfulness, and empathy. So, with the help of global learning, magkakaroon tayo ng prepared na mga students. Kumbaga ay yung competitive ba at saka ma-engage na yung mga bata o yung mga students sa iba't ibang aspects ng buhay at mas mapapalawig pa yung kanilang kaalaman at mas mapapalawig pa yung kanilang mga informations or yung kumbaga hindi na bago sa kanila yung mga maliliit na bagay dahil nga po alam na nila yun dahil meron tayong global learning. So yun nga po, isa karagdagan din po sa akin yung paano ba natin mag-promote yung global learning o yung global education. So sa example na rin po yung maganda nga sa loob ng school o sa loob ng classroom. Kailangan magpakita tayo sa kanila ng mga iba't ibang halimbawa para naman yung knowledge nila walang limitation. Parang may limitation siya pero hindi naman yung totaling konti lang. Kumbaga, meron pa rin silang alam na mga iba't ibang nangyayari nga sa kasalukuyan. Yung hindi lang sila mag-i-stay dito sa past sa Pilipinas, kundi yung parang mag-i-stay din sila or i-embrace din nila yung present na nangyayari sa Pilipinas and sa buong mundo po. Yun po. Yan, sa akin naman dito, yun nga, speaking of idea kanina, yung sinabi ko, yung kapag sinare mo yung idea mo sa mga bata, sa classroom, sa pagtuturo mo, madadala nila yun hanggang sa sa pagtanda nila. Sa pakikisalamuha nila, may share din nila yung kanilang ideas, hindi lang dito sa atin, sa Pilipinas. Halimbawa, tayo naman ay may kanilang pangarap sa buhay. Yun, may share din nila yun sa pagka pumunta sila ng ibang bansa o makisalamuha sila ng mga taga-ibang bansa. What is global teacher? A global teacher is an educator that incorporates various global issues into their curriculum including multiculturalism, economic, environmental, and social issues. It is important to learn about other cultures to gain a deeper understanding of how to approach global issues and communicate more effectively. The teachers expand the scope of their viewpoint beyond the normal boundaries of the local classroom. As students learn about diversity and how they fit into the global society. So para sa akin dito, global teacher, ibig sabihin pang kalahatan na o nabawa, mapupunta ka sa ibang bansa o ibang country. Kaya mong makipagsabayan dahil meron ka ng
ideas at experience na naranasan kapag naranasan niya. Oo. At saka bilang bilang isa ding global teacher, kailangan din po yun marami na nga tayong karanasan na para maibahagi natin sa mga bata o sa future students natin. Kumbaga, para mas ma-develop pa natin sila, kailangan yung mga experiences natin, pwede nating i-share sa kanila. Within that, natututo sila at kung sakasakaling ma-encounter man nila yung experience mo bilang guro, alam nila kung ano ang gagawin or may background sila kung paano sila magdidesisyon. Tapos dito din daw po, ay mahalaga din daw po yung sa 'di ba sa normal na classroom, yung parang sa loob ng isang classroom, para makikita lang natin is more on the pag-iba parang Philippine history o Philippine lang, yung makikita natin. So ito para dito po, sa loob ng classroom, mahalaga din po na maglagay tayo ng hindi lang about the Philippines. Kumbaga kahit konti po, maglagay din tayo ng mga current events o kaya yung mga issues na nangyayari sa ibang bansa. Mag-import tayo ng nangyayari sa buong mundo na apektado ang ating country at para po maging aware sila. Yun po. Ano naman. So, yun nga po, ang global teacher ay isang educator. So, meaning to say, nag-guide sila at saka sila yung facilitator din. So, sa isang classroom, kaya nga po nang sinabi ni Elsie, nandun po yung hindi dapat hanggang dun lang. Kumbaga, wag nating lagyan ng limitations. Dapat yung, dun tayo sa may expand nila. May expand pa yung kanilang knowledge. Hindi lang dun sa hanggang dito lang. Kung hindi, dapat meron tayong pinopoint pa na iba kung saan makakapag-expand pa ng learnings ng mga bata. 10 steps in global classroom. First step, rethink the role of English. The first step is becoming a global teacher is to rethink your definition of English. Definitions are very important because they limit what we do. How do we define life, for example? So, yung unang step daw po is isipin natin kung ano ba talaga ang role ng English. Alam naman po natin na ang English is universal language yan. Na kailangan bilang isang future educator or yung bilang tao, dapat alam natin kung paano gamitin ang English para po wala yung limitation yung ating galaw o kilos. For example, sabi daw po ito, paano ba natin i-define ang buhay? Diba alam naman po natin ang buhay is yung tayo, buhay tayo. Pero hanggang doon lang ba yung definition mo? Para bigyan mo pa ng more deeper yung definition na to. Para po, mas hindi lang tayo mag-i-stay dito sa ibabaw. Kumbaga po, beyond pa rin po. Kumbaga po sa rainbow, beyond the rainbow kung maaari. Kunwari ang life natin. Ang definition ko ng life is my family. Yun po. Ang buhay ko parang na-define ko siya sa buhay ng pamilya ko at kung nakikita ko silang masaya, parang it makes me feel alive po. Yun po. And step 2, reconsider your role as a teacher. How we define ourselves is just as important as how we define our field. A key question teachers can ask themselves is, who am I? How you answer this determines what you do in class. Do you define yourself as just an English teacher, or do you see yourself as an educator in the wider sense? So, consider your role sa step 2 naman. Ano ka nga ba? Kumbaga, ano yung role mo bilang isang teachers? Ikaw ba ay teachers sa English subject lang? Sa Filipino subject lang? O ikaw ay teacher sa pangkalahatan? Kumbaga po, na hindi ka lang, kumbaga, bilang teacher, kailangan mo ring yung maging turuan mo sila inside and outside the school. Para po, mas mahubog mo sila o mas mamold mo sila para maging mabuti at maayos pong yung tao na habang lumalaki po. Tapos din po, dito po, paano ba i-define ang field mo? Yung kinukuha mong profession ngayon. Kasi kaya kong i-define na ang kinukuha kong profession ngayon na teaching or BE Ed ay it is my happiness now. Kasi nga po, bilang isang magiging guro, napakasarap sa pakiramdam na maglo-look forward ako na may matuturuan at matuturuan ako mga bata at behind their success ay nandoon po ako. Yun po. Step 3, rethink your classroom atmosphere. A third step in internationalizing your teaching is to rethink your class atmosphere and the impact it has on students. What do students see when they enter your classroom? If we really want to teach English as a global language, we
need to think carefully about our classroom atmosphere and what it says to students. So, dapat isipin muna natin kung ano ba yung magiging setup ng ating classroom. Kung yung atmosphere ba ng environment ng mga tuturuan natin makakatulong ba sa kanila para matuto ng English, yung ganon. So, kailangan nating paghandaan yung environment ng tuturuan natin. Kasi nga, yung goal natin is to teach English. So, why not na magkaroon tayo ng mga visuals na makakatulong sa kanila para mapakita kung ano ba talaga ang English. Yung ganon. So, parang it depends on the atmosphere. Kaya, pwede tayong mag-isip ng iba't ibang paraan para makatulong sa pag-progress o kaya makatulong para sa pagpatuloy na pagkatuto ng mga tao o ng mga bata sa English. So, step 4. Integrate global topics into your teaching. Global education doesn't happen through good intentions alone. It must be planned for, prepared, and consciously taught. So, hindi po ito yung agad-agad na nandito na. So, kailangan ng mahabang process at kailangan ng matinding pagpaplano para maging successful yung ating mga pagtuturo. So, ang global education ay kinakailangan talaga ng preparation. At kailangan yung mga topics na pangkabuuan, yung iba't ibang aspects ay dapat kaya natin siyang yung pagko-connect para madali siyang ituro. So, step 5, experiment with global education activities. Part of becoming a global teacher involve experimenting in class with global education activities such as games, role plays, and videos. Games designed around international themes can stimulate motivation, promote global awareness, and practice language skills. So, para sa akin dito, ang global education, nakapalog dito yung activities. So, sa activities, nandyan yung games, role plays, and videos. So, doon pa lang sa pagbibigay mo ng mga activities yun sa mga bata, mabibigyan mo na sila ng mga ideas at magiging aware na sila sa lahat ng magiging topic, sa lahat ng topic mo. Tama, yun nga po. Yung mga activities na ibibigay natin sa mga bata, magkakaroon na sila ng backgrounds regarding sa lesson na ibibigay natin. Parang una pa lang dapat bigyan na agad natin sila ng motivation para sa hanggang huli po ay makinig sila o maging interesting sila dun sa ating ituturo sa kanila. Yun po. Step 6. Make use of your international experience in class. Language teachers are incredibly global group of people. Some speak foreign language such as French or Korean. Other known Spanish dancing or Chinese cooking. Some have traveled widely in Asia. So yan, dito pa lang sa experience nga natin sa ating pag-aaral. Ngayon, napag-aralan natin yung Spanish language. So yun, dun pa lang kapag ituturo natin sila sa mga estudyante, may isip nila na kaya din nila dahil na kaya din natin nung pinag-aaralan pa lang natin. Habang itinuturo natin sa kanila, mas magiging positive sila na pag-aralan yung ganong subject. At yun nga, yung katulad ng sinabi ni Israel, dahil doon magkakaroon sila ng experience sa iba't ibang bansa, malalaman nila na ganito pala yung language nila, ganon. So, ang experience nga po ay nakakatulong para mas matuto pa tayo. Step 7. Organize extracurricular activities. Extracurricular activities are another way to combine global awareness with English practice. Arranging PEMPAL or KPAL program is one way to get your student using English to communicate with young people around the world. So, dito po sa step 7 na to, kailangan din may extracurricular activities tayo para mas madali, mas ma-develop pa sila. Sabi nga kanina ni Israel at saka ni Kim na experience para pang mas ma-develop pa tayo. At yung experience na yon at magiging guide natin ito. Kumbaga, sa extracurricular activities,
magkakaroon pa tayo ng madaming ideas and backgrounds o yung experiences na ating nalalaman sa ating buhay. And with that, nagiging global, parang global learning napasok na yun doon. And step 8, explore global education and related fields. Another key step is in becoming a global teacher is to explore global education and its related fields. Exploring a new field to help improve our teaching is nothing new. Good teachers have always gone to other disciplines to learn new ideas, techniques, and resources. Dito naman po, bilang tayo isang guro or global teachers, kailangan explore natin ang global education para magkaroon pa tayo ng mga ideas at saka paano yung mga methods na ating gagamitin sa pagtuturo, mga strategies na pwede natin gamitin o yung mga resources na pwede nating basihan ng ating ituturo sa kanila o sasabihin sa mga bata. Kailangan po, bago tayo magsabi ng mga nilalaman ng mga sasabihin natin na ipapasokan sa isip nila, kailangan po, meron tayong resources o proof na tunay yung ating ibinabahagi sa kanila. Kasi kapag nag-insert tayo ng information sa utak nila nang hindi siya valid, parang maniniwala sila dito hanggang paglaki. So, kailangan talagang totoo yung sinasabi natin sa kanila. Yun po. Step 9. Join a global issue special interest group. A further step in becoming a global teacher is to join one of the many global education special interest groups or SIGs in the English teaching profession. These offer a rich variety of ideas, activities, and resources for language teachers. The oldest of these is JALT's Global Issues in Language Education Special Interest Group GILESIG, which features a quarterly newsletter and active website. So, dito naman po, ina-advise na mag-sumali or mag-join yung mga language teachers sa iba't ibang groups, which is yung mga nabanggit ko kanina na makakatulong sa pagpapayaman ng iba't ibang ideas. Makakakuha tayo or makakapulot ng iba't ibang knowledge or informations na makakatulong sa pagtuturo ng English or iba't iba pang language. Tapos, makakapulot tayo dito or matututo tayo ng mga iba't ibang activities na pwede natin i-apply and yung mga resources po na pwede ding makatulong sa atin. So, next, step 10, deepen your knowledge through professional development. A final step in becoming a global teacher is to invest your time and money in professional development linked to global education. It's now possible to enroll in academic courses in global education and peace education overseas to increase your professional knowledge and skills in this area. So, para po mas mapalalim o mapalawak pa yung knowledge natin sa iba't ibang bagay or para magkaroon tayo ng progress sa pagiging professional natin, kailangan natin mag-invest ng time at saka syempre ng money. So, kailangan natin mag-give talaga ng effort sa paglalaan dito para tayo ay matuto. So, kailangan natin na, halimbawa, mag-enroll sa academic courses na makakatulong sa atin sa global education, mapalawak yung ating iba't ibang kaalaman. Tapos, mag-improve din tayo at mag-i-increase yung professional knowledge natin at saka yung skills sa iba't ibang uri or iba't ibang aspects po. So, yun nga po, nabanggit na namin yung 10 step na pagiging sa global classroom. So, ito yung 10 steps na to, dito talaga pag step by step mo nagawa itong mga to, dito masabi na isa ka ng successful global teachers. And hindi naman po porkit sabihin na may isa lang tayo, dalawa, tatlo, hindi na tayo magaling na isang guro. Tayong lahat ay may magagaling na guro. And soon, mas magiging better pa po. Yun. How do you prepare for these needs?
So, para sa akin, ako nagpe-prepare ako nito sa ating pag-aaral, pa lang. So, lahat tayo, may pinagdaan ng struggle, mga activity, o mga report demo, yan. Doon pa lang, nagpapakita na rin na prepare tayo sa ating profession. Ano? So, doon pa lang, yung lahat ng naging idea mo at naging experience mo, pwede mo rin siyang maibahagi sa future students. Tama. What are the emerging technologies that will shape the future? So, ano ba yung emerging technologies? Ngayon, nasa 21st century na tayo, alam naman natin na common na ang technologies. And yon, best example natin dito is the computers, machineries, and mga gadgets na common na rin ngayon sa education. Kailangan na talaga siya ngayon. Yung high range of internet connection, kailangan natin. Lalo na po na hindi tayo pwedeng mag-stay lang sa ganitong estado. Kailangan i-level up pa natin hanggat kaya natin. So, yun po. So, how can we use our technologies for the best learning advantage? So, paano nga ba natin magagamit yung technologies natin para mas mapayabong pa or mas mag-improve tayo sa ating pag-aaral? So, sa akin po, dahil nga po nasa iba na tayong generation mas modern na tayo. So, kailangan din natin na i-level up or i-upgrade yung ating mga kaalaman sa technologies. So, dapat alam din natin yung importance ng bawat technology na ginagamit natin, katulad nung mga sinabi nga po ni Elsie na mga laptop, computer, mga machines. Dapat alam natin na ito yung gagamitin natin for para sa ikabubuti, hindi yung sa ikakasama. At yun po yung paraan or way kung paano natin magagamit ang technologies at yung mga magiging advantage nito sa atin. Global education and the global teachers. Global education has been best described by two definitions. First is the UNESCO defines global education as a goal to become aware of educational conditions of lack of it in developing countries worldwide and aim to educate all people to a certain world standards. So ito, UNESCO, dinefine niya ang global education para sa pagiging aware natin sa worldwide o sa buong mundo nga po. Or sa yung hindi lang dito sa ating country, kundi kailangan sa mga nangyayari din outside the country. At saka, dito din po ay yung global education is para i-educate ang mga tao o para magka-disiplina sila in terms of communicating with other people. And number 2 is a curriculum that is international in scope, which prepares today's youth around the world to function in one world environment under teachers who are intellectually, professionally, and humanistically prepared. So dito naman po, ito naman po yung isang definition ng global education na pag-asan daw pong teachers na yung mold na or isang global teacher ay talagang ganap na siya na global teacher ay yun, makaka-develop na siya ng mga students na competent. And ipapasok ko din po dito yung curriculum natin na K-12. Diba dati po tayo na walang K-12 nag-exist sa Pilipinas. Pero nakita po nila yung gandang hatid ng K-12. Kaya buong mundo po or halos karamihan po ng country ay meron ng curriculum ng K-12. So yun po. So sa akin naman, sa karagdagan ko lang sa K-12 curriculum. Para sa akin, kasi hindi ako nabot ng K-12 curriculum. Para sa akin, mas advantage kayo sa akin. Kasi mas may nakuha pa kayong idea doon sa pagpasok niyo sa K-12 curriculum. Oo, yun nga, na-experience natin yung mga paggawa ng thesis, yung mga work immersion, yung maagang agad tayo. Marami tayong agad na experiences. The United Nations entered into an agreement to pursue 6 goals to achieve some standard of education in place by 2015 worldwide. To achieve global education, the UN sets the following goals. Number 1, expand early childhood care education.
2. Provide free and compulsory primary education for all. 3. Promote learning and life skills for young and adult. 4. Increase adult literacy by 50%. 5. Achieve gender parity by 2015, gender equality by 2015. 6. Improve quality of education. So, dito po ay nagkaroon ng or nag-set sila ng 6 goals para po ma-achieve yung standard ng education. Parang kumbaga ay basehan, dapat ay ma-achieve. Yun. So, ito yung mga goals niya, yun nga yung binanggit ko kanina, katulad na lamang nung ma-expand pa or mapalawig pa yung childhood care education, yung hindi lamang doon, hindi dapat tayo nagsiset ng limitations kung hindi mapalawig pa nga, yun yung goal. And then, magpo-provide ng free education. At alam nyo ba yung kasabihan na education for all? Yung para sa lahat yung edukasyon, hindi lamang sa porque mahirap ka, dyan ka na lang. Yun yung ibig sabihin ay, kailangan kahit hindi natin kumbaga kaya, dapat meron tayong karapatan na magkaroon ng edukasyon. So yun, kaya siguro may mga public school at saka yung mga advantage natin na Unifast, yun, yung mga binibigay sa atin. Yan. Which is makakatulong talaga sa mga estudyante para ma-set yung goals, ma-achieve yung goals. So, yun nga po yung, dumako naman tayo sa increased adult literacy by 50%. Ang pagkakaintindi ko po dito ay yung kailangan mas madagdagan pa yung kaalaman natin sa mga literacy, katulad na lamang ng pagsusulat, pagbabasa, kung ano-ano pa. Hindi lamang hanggang dun tayo, kundi mas nagdo-look forward tayo sa progress ng bawat isa. And achieve gender parity. So, walang pinipiling gender. Pantay-pantay po at kailangan lahat tayo ay makakakuha ng edukasyon. And then, improve quality of education. Katulad nga po yung mga nasabi nila kanina na nagkaroon ng curriculum, kumbaga na-upgrade yung curriculum natin. Nagkaroon tayo ng K-12. So, doon pa lamang nakikita na natin na nag-i-improve talaga ang ating bansa. Maging sa ibang bansa pa, patuloy pa rin po yung pag-i-improve ng education. Global education and the global teacher. Thus, to meet the various global challenges of the future, the 21st century learning goals have been established as basis of various curricula worldwide. These learning goals include 21st century content, emerging content areas such as global awareness, financial, economic, business, and entrepreneurial literacy, civic literacy, health and awareness, learning and thinking skills, critical thinking and problem solving, communication, creativity and innovation, collaboration, contextualizing learning, information and media literacy. ICT literacy, using the technology in the text context of learning so students know how to learn. So, dito naman, noong 21st century, nilabas na dito yung using technology. So, yun nga, sabi nga kanina, ang laking advantage ng paggamit ng technology. Lalo na ngayon sa ating pag-aaral. Paggamit natin laptop, paggagawa ng report. Kasi yan, ngayong pandemic, kailangan natin ng technology dahil new normal. Tama. Dito nga, kailangan natin ng cellphone, laptop, computer, para lang mas madagdagan yung knowledge natin upang matuto. Tama, yung pinaka-goal kasi nitong global education at saka ng isang global teachers ay para magkaroon pa tayo ng mas malawak na abilities at saka yung mga kakayahan natin or yung knowledge at information na nakukuha natin. Global education and global teachers. Thus, to meet the various global challenges of the future, the first 21st century learning goals have been established a basis of various curricula worldwide. Thus, learning goals includes life skills, leadership, ethics, accountability, personal responsibilities, self-direction, other 21st century's assessment, authentic assessment that measures the area of learning.
So dito naman po, ang global education nga po, dito ngayon sa 21st centuries, nag-establish sila ng basis ng curriculum worldwide, na kung saan ang goal natin na bilang matuto, kailangan meron tayong life skills tulad ng leadership, yung sportsmanship natin, tapos kailangan fair tayo, ethics, kung saan maging yung moral natin ma-develop. At yung mga unethical behavior natin is maging ethics. Kumbaga, alam natin kung paano tayo magsalita, paano tayo kumilos, at paano natin punahin or bigyan ng advice ang ibang tao. Accountability, personal responsibilities. Kung saan naman po dito, dapat marunong din tayo kumbaga, sa global education, matututunan din natin kung paano ba yung problem solving, computations, and yung personal responsibilities natin, mas nakadaragdag pa, kumbaga, magkakaroon tayo ng self-direction, kung ano ba ang ating gustong mangyari sa ating buhay. And it's also about diversity, understanding the difference of and teaching the different cultural group in order to achieve the goals of global education as presented by the United Nations. So, parang dito, yung United Nations po, ang parang nag-isa nasa background nito para mas palaguin pa ang global education. Yun po, yun nga po yung nasabi kanina, kailangan meron tayong nauunawaan natin yung mga pagkakaiba ng bawat isa. Yun po. Global education and global teacher. Global teaching looking back at that concept of global education. How do we define and now a global teacher? Is this teacher somebody who teaches abroad? Is this person teaching anywhere in the world and is able to teach the 21st century learning goals? These are some of the fundamental questions which should be answered in order to understand who a global teacher is global teacher. So, madami nga pong katanungan kung sino nga ba ang global teacher? Ano nga ang global teacher? So, madami pang tanong kung ito ba ay nagtuturo sa abroad o hindi lang din or sa iba pang lugar, at ano nga ba yung connect nito sa panahon ngayon. So, madami siyang katanungan. Pero ang global teaching nga po, katulad ng sinabi namin kanina, ay isa siyang educator and facilitator na kung saan magga-guide. And siya din yung kumbaga ay magiging medium. Magsiserve siya as a medium kung saan matuturuan ang bawat isa na ma-experience o kaya ay matutunan ng iba't ibang bagay sa ating environment or sa ating kinagagalawan sa pang-araw-araw nating pamumuhay. So, ang global teacher is a competent teacher who is armed with enough skills, appropriate attitude, and universal values to teach students with both time-tested as well as modern technology in education in any place in the world. He or she is someone who thinks and acts both locally and globally with worldwide perspectives right in the communities where he or she is situated. So, bukod po dun sa sagot na sinabi ko kanina, ay meron pa rin po palang meaning ang global teacher. So, siya po ay yung teacher na kung saan hindi lamang doon naka-steady. Or halimbawa, dito ka sa Pilipinas, hindi lamang hanggang Pilipinas ka lang. Kung hindi, magiging, nandun yung pagiging competitive mo ikaw ay, hindi lang hanggang doon yung knowledge na alam mo. Marunong ka makipagsabayan sa in and out na mga bansa. At ikaw talaga ang mga teachers talaga yung kung saan ay bihasa. At alam nila yung mga ginagawa nila. Alam nila yung mga, halimbawa yung mga culture, mga language, or dapat nilang igalaw sa iba't ibang bansa. So, sila ay punong-puno ng mga skills at tsaka ng mga kakayanan at mga knowledge po sa iba't ibang paraan at iba't ibang aspects. So, yun nga, ang global teachers is, kapag isa kang guro, dapat alam mo din na yung kunwari ikaw,
pupunta ka sa ibang lugar o kaya ididestino ka sa ibang place para magturo. So, kailangan maka-cope up ka. With that pa lang, matatawag ka na din global teachers. And then, nung una kasi, nung binigay sa atin ni Ma'am yung topic na to, kung pumasok talaga sa isip ko, akala ko talaga siya, through abroad ka magtuturo, kaya tinawag na global. Yun, kaya ngayon, unti yung parang nagkakaroon tayo ng background, ngayon alam ko na, pwede rin palang tawagin yung mga nagtuturo dito sa atin na global teachers. Basta meron siyang skills, yung parang, yung may kakayahan siyang mag-mold ng students. Yun. Global education and global teacher. More specifically, a global Filipino teacher should have the following qualities and characteristics in addition to knowledge, skills, and values. So, ito, may mga characteristic and qualities para mas madagdagan pa ang kaalaman at saka ability ng mga teacher or the global Filipino teachers. Ito ay yung understand how this world is interconnected. Kailangan maunawaan niya na ang mundo ay yung parang konektado talaga. Kunwari, parang dito tayo, yung sa technologies. Alam naman natin na ang technologies is meron na siya sa iba't ibang lugar or at yan, meron din dito sa atin. Doon, magpapakita pa lang na interconnected na ang mundo. And recognize that the world has rich variety of ways in life. Yun, dapat maunawaan din natin o makita rin natin na may iba't ibang way of living sila. Yung mga cultures nila and values nila. And has a vision of the futures and sees what the future would be for himself, herself, and the students. So, dapat bilang isang global Filipino teacher, kailangan din, nakikita natin yung parang hinaharap o yung development ng sarili natin as well as ng mga bata. And must be creative and innovative. Na kailangan maging creative tayo o dapat mas malawak pa yung imagination natin. Must understand, respect, and be tolerant of the diversity of cultures. So yun nga, dapat meron tayo naunawaan natin at nire-respeto natin sila. At alam dapat natin kung paano yung mga cultures nila. At magkaroon dapat tayo ng disiplina sa ating sarili. And must believe and take action for education that will sustain the future. Must be able to facilitate digitally immediate learning, must have depth knowledge, and must possess good communication skills. For Filipino teachers to be multilingual. And lastly, but more importantly, most possesses the competency of the professional teachers as embodies in the National Competency-Based Standards for Teachers or NCBTS. So yun, alam naman natin, background tayo about sa NCBTS na kung saan ito daw yung mga guidelines para mas maging mabuti tayong guro na kung ano ba yung mga strategies or ano ba ang dapat katangian ng isang guro. Yun. So, importance of global education and global teacher. The need for global teacher is on the rise in several countries worldwide. Even developed countries are in dire need of competent teacher who will man the country's rural or urban classroom. This is true with our neighbor countries like Singapore, Cambodia, and Thailand. The regional data of United Nations show the number of teaching posts needed by 2015. So, yun. So, kailangan nga ng global teacher is i-rise o i-lift up ang several countries worldwide. Ayan. Even tulad nga ng Singapore, Cambodia, and Thailand. So sila mas ginagawa nila yung lahat para ma-rise o i-lift up nga yung kanilang countries sa worldwide. So yun nga, ang regional data nga ay regional data of United States ay naglaan pa ng bilang ng mga kailangan ng mga teacher para mas ma-lift up pa yung kanilang countries. So, yan. Noong 2015 nila yun isinagawa. So, hanggang ngayon, nag-work. So, yun nga. Natatandaan nyo ba yung parang may nagsabi sa ating isa nating prof na ang Pilipinas daw is one of the, yung last, or hindi man totally siyang last, pero isa siya sa pinakahuling bansa na parang mahina lalo na sa math and science.
siguro sa ano din, sa iba't ibang subject din. Pero more on nagpapakita daw talaga na ang English and ang math and science is parang mahina tayo dito. Yun. So diyon, ang kailangan nga ng yung global teacher at saka global education para i-lift off, kaya nga na sinabi kanina ni Israel, para mas ma-lift off pa natin ang ating countries. Yes. So yun nga, karagdagan pa rin sa sabi nga ng isa nating teacher. Sa halos ang sa atin nga sa Pilipinas, mas magaling sa more on games. Oo, Tulad tama. ng yan sa Mobile Legends. Oo, Tulad tama. ng- kilala naman natin at nag-viral pa yung Oo. Pilipinas dahil sa laro niyo. Nakaka-proud din naman pag tayo is nakabilang sa ano talagang rank yung math, isa sa magagaling. Yan. Global education helps develop self-awareness of one's own identity, culture, beliefs, and how those connect with the wider world, social awareness including empathy, perspective taking, appreciating diversity, and respecting others, and relationship building skills with diversity individuals. So, ang global education ay nakakatulong talaga sa pag-develop ng self-awareness. Katulad po nung kanina naming sinasabi na awareness po talaga ang isa sa mabuting dulot or awareness ang isa sa kailangan nating bagay sa global education. Dahil may iba't iba nga po tayong culture, maaring may iba't iba din tayong language. So, dapat aware tayo. So, dahil sa global education, makakatulong ito para ma-aware tayo sa iba't ibang culture, identity, and beliefs ng iba't ibang tao. And nakakatulong din ito sa pagbibuild ng mga skills at na iba't ibang knowledge sa iba't iba nating nakakasalumuhang tao or iba't ibang infos na nalalaman natin or nasasagap natin. And it promotes skills, values, and knowledge that are crucial to a student's development. By engaging with social issues, students build self-esteem and compassion and are empowered to become active citizen. And nakakatulong din po ito para mas maging mas maging open sila sa mga bawat pangyayari or circumstances sa ginagagalawan natin. And nakaka-build din to ng self-esteem at saka ng mga self-confidence. Hindi lamang sa panglabas tayo na-improve, kung hindi sa pangloob din natin. So yun nga po, meron kami dito mga questions, and answer the following questions, 10 points each. Do you feel that the current way we are educating children fully prepares them for the needs of the 21st century? Do you think standardized testing is the most effective way to judge learning? So what do you feel the most exciting of effective learning environment would be in your future teaching? For you, what is the purpose of global education? Justify your answer. So yun nga po, thank you, and sana po marami kayong natutunan sa aming report. And I hope you gain knowledge, and thank you for watching. Thank you. Thank you po.